Hello, kumusta po kayong lahat? Ito, vlog ulit tayo. Uh, weekends na weekends pero makulimlim ang panahon. Oh. Umaambon, umuulan. Dito po ako sa labas ng aming bahay. Iyan po yung aming bakuran. Tapos makikita nyo na kung umuulan, umaambon. Weekends na weekends. I think may bagyo yata ito. Either sa Visayas, hindi ko pa narinig yung news, pero sabi may bagyo. Ayan, o, oh, lumalakas na yung ulan. Yan ang mga bahay namin. Dito po ang labas ng bahay namin sa likod. Ayan, napabasa na ako. Kailangan pumasok na ako sa loob. Para doon na lang tayo mag-usap, mag-vlog. So, weekends na weekends. Uh, ayan, o. Pasok tayo sa loob. Muulan sa labas. Magulo. Sorry. Dito na lang tayo magano mag-vlog. Dito na. Uh, nakapasok na tayo sa loob. Dito na lang tayo mag-vlog kasi umuulan sa labas. May bagyo yata ito. E, December na December, weekends pa. Tapos kan uh, mula kaninang umaga, umaambun, umuulan. So, ano nga ba yung vlog natin kahapon? Ah, yung sa Igorot. Uh, gusto kong ituloy yung about sa igurot. Kasi, yung mga hindi nakakaalam o hindi nakakakilala sa mga tribo ng igurot, ang dami-dami nilang sinasabi about sa mga igurot. Yung mga igurot daw, ang papangit, ang iitim, kulot-kulot ang buhok, may buntot, kung ano-ano na. Ay nako, kung makapunta lang kayo sa Baguio, makikita nyo na ang mga igurot mapuputi, magaganda. Siyempre, sa, sa, lahat naman ng lugar, may kung ang tinitingnan natin o pinagbabasihan ay sa physical lang, sabihin mo may pangit, may maganda. Pero yung kagaya ng sinabi ko the other day na ang Panginoon hindi niya tinitingnan yung yung panlabas na kaanyuan ng isang tao. Ang tinitingnan niya yung puso natin. Ang maganda yung sinabi ko na nga na maganda ka na nga, pangit naman ang ugali mo, yung mga tipong ganon. So, anyway, sa mga hindi nakakaalam ng mga igurot, ako po ay pure-blooded igurot. Tingnan niyo nga, maitim ba ako? Kulot-kulot ba ang aking buhok? Baka gusto niya, pakita ko pa yung aking pwet kung may buntot. Ay, wala po siyang buntot. So ting oh maputi ako 'di ba? Hindi naman kulot-kulot, straight naman yung buhok ko. Ayan oh eh, no, kumikintab kasi nagshampo ako kaninang umaga. So 'yan lang, hindi naman yung na uh, tawag nito, kung minsan maraming nasasaktan pero uh, kailangan din natin i-explain sa mga hindi nakakakilala sa mga Igorot. Yung sa, dito kasi sa Pilipinas, ang dami-daming uh, tribo, 'di ba? May Ilocano, may Tagalog, may Kapampangan, may Bisaya, may itnag, and a lot more. At saka may igurot. Dito sa Baguio City, ang mga tao dito ay igurot. Kaya lang, nagiging mix ang tao dito kasi syudad ito. Kung dito nagtatrabaho yung ibang tao na galing sa Rulans, galing sa Bisaya, kaya nagiging mix yung mga tao dito. Pero, uh, Naturally, ang bagyo, ang tribo ng bagyo ay igurot. So, wala namang walang buntot. Baka yung buntot na sinasabi nyo, yung costume namin. Kasi alam nyo naman, per tribe, meron tayong mga costume-costume, di ba? Yung bahag. Tapos sa mga babae, yung parang meron silang nilalagay sa waist nila para yung, yung sinasabi naming tapis ma-hold niya yung tapis na may palaypay sa likod. Baka yun yung buntot na sinasabi nyo. Ay, hindi po buntot yun. Yun po yung, yun po yung kagandahan ng costume. So, hindi naman araw-araw sinusuot yung mga costume na yun. Yun lang kung may mga festival, ganun. Pero yung pananamit naman ng mga tao dito sa Baguio is yung natural din. Yung parang yung sinusuot. Yung tong mga damit natin na ganito. Yan po yung mga Uh, damit natin sa pang-araw-araw. Pero yung mga costume, yon po yung tinatawag naming tapis o kaya yung bahag na bahag sa mga lalaki pero wala pong buntot o hindi po maitim ang mga igurot syempre may mga maitim pong nababad sa araw, di ba? Pero most of mga igurot po, mapuputi po sila. Kaya pag po sila sa lulans, mga chicks nila namumula-mula kasi nasanay sila sa lamig sa bagyo. Kaya pag pumunta sa mainit na lugar, nagkakaroon ng roost chicks. Okay? So, nagkakaintindihan na tayo sa, sa perception ninyo sa mga igurot. Yung mga nakakarinig lang na yung igurot, ganito ganyan yung itsura na, binabash pa sila sa social media which is nakaka-degrade kasi lahat naman tayo ay mga pare-parehong mga Pilipino. Sana mahalin natin yung sarili nating kultura na wala tayong inaapakang ibang tao kasi kung sa itsura lang ang pinagbabasihan natin, tinitingnan natin, ay naku, bad yan, bad. ba? <laughs> diba? So, I hope tayong mga Pilipino, magmahalan, kiigurot ka, kikapangpangan, ki, ki bisaya, ki ilokano, sa ang kamang sulok ng Pilipinas nang galing mga Pilipino pa rin tayo. Maalala ko nung kwan, tayo kasing may mga tayo kasing mga Pilipino, may kakaiba tayong ugali. In a way din na tayo, very hospitable tayo, mababait, friendly, pero pagdating sa mga tawag nito, kung sa asinsuhan lang, yung mga saksis ng bawat isa, nagkakaroon ng ingitan. Kaya yun, nagpipintasan kung anong tribo ka, pinipintasan ka. Maalala ko lang nung nasa abroad ako kasi uh, years ago, nandun din ako sa London. So, doon sa London, nagtrabaho ko sa nursing home. Ngayon, yung mga katrabaho ko doon, may Pilipino, Sari-saring lahi din. May Indian, may Pakistan, may Romanian. Galing sila sa Eastern Europe. Yung mga mm, Polish, yung mga ganun. Halo-halo kami. Alam nyo ba kung sino ang mga nag-aaway doon, mga Pilipino? Bakit? Kasi inggitan sa trabaho. Yun po. Pag umaasinsu o umaangat yung isa, hinihila nung isa. Kaya nakakahiya, sabi ng mga ibang lahi. Why you Filipinos? Instead of supporting each other, you fight and destroy each other. Which is totoo. Nakakahiya pong pakinggan yun sa mga ibang lahi na katrabaho mo. Kaya ako, nung nandun talaga ako sa abroad, sa London, mas gugustuhin ko pang katrabaho yung mga ibang lahi. Kasi pag andun yung mga Pilipino, wala. Imbis na susuportahan ka, isu uh, tawag nito yung tutulungan ka, hindi eh. Uh, hihilain ka pa, sisiraan ka pa, ichichismis ka pa. But, hindi naman lahat. May mangilan ngilan Karamihan din naman sa mga Pilipino, may mga bayanihan or community. Yung, ayun, nagsama-sama sila. Pag kailangan ng tulong, nagtutulungan din. Pero, may mga ilang Pilipino na talagang hindi mawawala-wala sa kanila yung crab mentality ba. Taw yun ba? Tawag doon is crab mentality? Or in nagsisiraan. Kaya... Mm, yun, ayaw ko talaga minsan ayaw kung katrabaho <laughs> ay pasensya na ah, pero hindi naman sa ayaw sa kanila pero yung mga ugali nila, yun po so, uh, uh, one of the way kasi sa London din, hindi mo pwedeng awa-awayin yung kasama mo o katrabaho mo, manahimik ka na lang dahil, ang abuse doon is, uh, uh, tinututukan talaga ng gobyano, kung may ayaw ka o kaya binubuli ka ng ibang tao magsumbong ka na lang sa pulis. Diretsong magsumbong ka sa pulis. Ganun po sa abroad. So, quiet ka lang. Just do your own job. Do your job properly. Na sinabihan ka man o hindi, gawin mo yung trabaho mo. Para, I mean, sa trabaho din naman kasi, ang please natin is yung boss. Hindi yung mga kasama mong naninira sa'yo, di ba? So, yun po. Kaya minsan, nagkakasakitan yung mga Pilipino, ay igurot kayo, ganito, ganyan. Kasi minsan din sa trabaho, ganon. Pero, uh, gusto ko lang ipaliwanag na kaming mga igurot ay, uh, uh siyempre, sa, kahit sa ang kapupuntang lugar, may mabait, may maano, may maitim, may maputi, may kadamtaman niyang yung skin color nila, may kulot, may mahabang buhok, yung mga ganon, pare-parehas din. Kahit sa ang ka, lugar pupunta. Meron at meron. Ang sa akin lang, huwag naman tayong magpintasan ng lahi o kaya i-bash. Yung mag-bash dun sa, ano, hindi ko naman nilalahat ha. Kasi tayong mga Pilipino talaga may mababait din at may mga kaka kakaiba yung mga ugali. So, yun lang po yung sa about sa mga Igorot. Uh, later on, kung magbubukas yung biyahe, ituturko po kayo sa aming probinsya, going to Mountain Province, yun po yung sa Buntok o kaya sa Gada, at makikita nyo po yung village namin sa Mountain Province. Na, ano, ang ibig sabihin pala ng Igorot, yun po ay mountainer sa English. Mountainer, because uh, Baguio is a mountainous region. Kaya ang tawag sa mga tao dito is Igorot. Yon, na-research ko lang kanina na ang ibig sabihin pala ng igorot is a mountainer. Uh, to Wikipedia. <laughs> yun po yung kwan. So, um, uh, may papakita ako sa'yo kasi dito rin sa amin, sa, dito sa amin sa Baguio, may kanya-kanyang festival din. Dito sa mismong Baguio City, meron din yung panagbenga na sabi nila or flower festival. Doon din sa Mountain Province, meron din yung festival na tinatawag na lang ay So, papakita ko sa inyo kung paano yung lang ay, yung parade nila, yung float parade, yung mga attire. So, makikita nyo yung mga buntot na sinasabi nyo, yung bahag na costume ng mga lalaki at saka mga babae. So, most of the time, doon po ginagamit kong may festival, may, may occasion, pero hindi araw-araw na, na yun ang suot ng mga igurot. Okay? So, hindi pangit ang igurut ah, hindi kulot ang buhok, hindi siya maitim, walang buntot. Okay, pwede ko ipakita pet ko. Papakita ko wala siyang buntot. So, uh, yan lang. So, panuorin nyo na lang ito. Yung festival na tinatawag na lang ay sa buntok.